God! Wow. This is Mary. Welcome back to my YouTube channel at welcome ka na rin sa buhay ko. So, for today's video, we're going to magmamahal tayo. So, for today's video is mag-feed tayo ng ating baboy. So, I know this is a provincial style na makikita nyo, di ba po, provincial style to. Kasi, yung nakita nyo yung last na vlog ko tungkol sa pag-ihaw ng tadtad katay, charot. Kakatayan ko yung puso mo. So, for this video is, naririnig nyo ba, guys, yung, ingay ng baboy namin. Kasi, nandito ako sa harapan ng lamingan namin. Wow. Harapan ako sa'yo, pero hindi mo nakita. Hindi tayo pwede. So, ayan na naman yung kapatid ko na, diba, nakita nyo yan, guys, yung last na video ko, yung nagsaing ako ng, gabi. Kaya, so, ayun, guys, ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin yung lawog ng baboy dito sa aming probinsya. So, ayun, guys. Hi ka naman sa vlog ko. Hi, guys. Ayusin mo! Hi, guys. Welcome back to my channel. Hello, guys. Welcome back to my channel. Sabihin mo. Your turn. Wow. Bye, guys. So, isapot sa Rosie. So, ayun, guys. Inisapot. So, ayun, guys. Ipapakita ko na sa inyo. Ipapakita ko na talaga sa inyo yung pagmamahal ko. So, ayun, guys. First, step by step, lilinisin ko muna yung lamingan. Tapos, pagkatapos ko lilinisin. Guys, ito yung assistant ko. Guys. Dapat ang vaccine, guys, kay. So, guys, ihaw na makat na baboy kay. Daming dan. Munang sila na upat na kapuok kay. So, ayun, guys, nakita nyo yung vlog ko tungkol sa nanganganak na baboy. Ayun, 4 na baboy, bakti na lang yung naiwan kasi binili na yung So, ayun, guys. So, yung lalawagan natin ngayon, i-feed natin ngayon is so, guys, kaihaw na po kay magkapiwit yung ang papal sa Lunis. Manaka? Sila at ilian o kuya kay. Ikaw. Gi. Ang inga. Sabaan ko. So, ayun, guys. Ni uli na sila buntag eh. Ni sayo na sila uli, guys, kay. Naman sila trabahoon ilang tindahan. Ganito kami ka-close ng kapatid ko. Pag sabat na kay Juan. So, ayun, guys, ipapakita ko sa inyo yung step by step. Maglilinis muna ako ng lamingan bako ko, maglalaro kami ng feelings ng baboy. Wait. So, guys, hindi ko man na maglaw, guys, kay maglaw na po yun. Maglaw, guys. Mura po kagdi papangag na. Ingon-ingon. Ingon-ingon po, di zangipon mapugi pangag. Tsa! So, ayan, guys, itutuloy na natin. Ang kulit nito. Ang sarap pinuon. So, ayan, guys. Aray. Sigtak. Katawa mo pagdi pangag. Ano ba? So, guys, sa mukha gi. nagkuhan, guys, kay kanang. So, ayan, guys, ipapakita ko na talaga sa inyo.
Sila guys kay ka. Sila pa pang audio guys kay kuwan man niya. Tapos basta kay. Gansang kuntag. Kuha pa sila niya to kay ka. Trabaho sa pasar. Namisa itong kuwan. Nansiranan siya. Ang abutang kansiro nun guys. So yan guys, isi-share ko na lang sa inyo yung konti na So guys, daghan na siya trabaho karon kay kuwan man nagtrabaho ato ka. Gamagbutangan sa mga kuwan. Muna ang kibang butang na siya niya ka karon na mga gamit siya kay aron ni pag hinagani kuwan. Inja, nawa ang dami mong ano? Ako na samukan kay ka. So ayan na guys, itutuloy na natin yung ano, daming dalalin tong kapatid ko. O, tingnan mo yan. Sus, mukhang, iwan. So ayan guys, but first, kukuha muna ako ng balde. Sige, okay, let's go. And 3, 2, 1. Let's go. Shoutout pala kay Jeremy Salarda. Ito siya. Tapos si Rafa Milona Anapilan, Claudine Dominic Cagares, Enrique Maputi, at sa'yo, shoutout sa'yo, Max Love Saber Yubalaba. So, ayan guys, kukuha na tayo sa ating balde. Itong galing sa kabila. Shoy! Saba! Kay magkuha pagkog! Kuhan! Saba! Shoo! So, sabaan. Ik. So, guys, tingnan natin. Kukunin natin yung isa kung makadagbat. Ito lang yung maliit. Ito lang. Dali ba? Dara ko slamingan, guys. So, ayun guys. Natakot yung baktin. So, mamaya guys, hindi sila nang pahuli. So, mamaya guys, ipapatingin ko sa inyo. Okay. Wow. So, ayun na guys, kukuha muna tayo ng tahop. So guys, magkuhan niya si Ate Mer. Guys, sana among baboy nagbanha. Ito yung tahop namin guys. Ito yung tahop namin. Ayan, akala mo. So guys, ilalagay ko dito sa balde. Balde ko na Ganon. ilalagay guys. Yung, okay lang. Yung katamtama lang yung ilalagay natin. So, ayun guys, ito na yun. Ito na sila name guys. So, guys. So, kukuha muna tayo ng feed. Sa ating baktin is starter, tapos itong finish. Masay pa nga naning sa anay ma? Developer. So, lagyan lang natin ng tatlong ayan. So, ayan guys, may feeds na kaming na dun sa may lamingan. So, let's go. Buhay natin para hindi mag-iyak-iyak, hindi maingay. So, yan guys, ito yung likuran namin. Diyan sa may nilagayan ng kaldero, yon. So, yan guys, nandito na tayo. Papunta na tayo sa lamingan. Yan guys, pakita ko sa inyo yung namin. Yung sinaing na gabi. So, yan yung kapatid ko. Ayun yung kapatid ko na sobrang kulit. So, yan guys, ito yung sinaing namin na gabi. Nakita mo naman yun, di ba, yung last na, yung last na video ko. At yung video ko talaga yun. So, open natin yung paklay natin. Charot. Wow, ano yan? So, nakita nyo yan. Ano to? Hawk. So, yan guys, ito yung laman. Ito yung naluto na yung gabi. Tingnan nyo, di ba? Yung, kung gusto nyo malaman yung process nito, tingnan nyo lang yung previous na vlog ko, yung old na vlog ko. So, yan guys, ganyan. Ganyan lang po. Ilalagay natin dito sa ating balde na may sagol na feeds, tapos may tahop para hindi magutom yung baboy natin, para hindi siya maingay. So, yan guys.
Wow! Ang sarap. So, malambot siya, guys. So, malambot siya. Or, pwede naman para mabilis lang, gamitan lang natin luwag. Ito yung luwag namin, guys. Gagamitan natin. So, ito yung luwag. Ganun lang, oh. Para mabilis lang siya. Kasi ang daming kahoy sa amin, oh. Tingnan niyo yung kahoy namin. So, ayan. Kapalibutan kami na. Ang dami. Dami pala kung kuan. Charot. Ah! Ouch! Ang sakit pala. Mahulog namin sa akin. Charot. Okay guys, papunta na tayo sa ating lamingan. Ouch! Ang bigat pala. So yun guys, may nakita ko dito na tilapia. Hingi talaga nito. Hahaluin na natin. May ano kami dito. Aray. Ano ba tong nararamdaman? Bakit ganito? Ako'y natataranta at kinakabahan. Charot. Tumingin yung ano, mga baboy naks. Mga baboy sa akin. So yun guys, may daan na tubig sa aming daan na nga tubig dari sa among lamingan cause na-connected nga tubig dari sa among lamingan. Oh, di ba? You see that? Butangan na nimo siya og kanang tubig and then you mix it para may inumin naman yung baboy, di ba? So, ganun. Kasi yung bakte namin is di naman kailangan lagyan ng gabi kasi starter lang na feeds yung ilalagay. O, diba? Manghinaw muna tayo dito sa aming fish pan. Ito yung fish pan namin, guys. Tingnan nyo yan. May laman yan nasa ilalim. Hindi napapakita sa akin kasi natakot. Charot. So, but first, ilalagay ko muna yung yung laog natin sa ating baboy para hindi siya malikot pag pag nililinisan natin yung niya, bahay niya. O, lagyan ko muna yung maliit, yung baboy para kakain na siya. Para hindi na siya talaga siya malikot. Kasi malikot kasi yung baboy, so, papasok ako. Cha! Gamitin mo talaga namin sipig para mabilis to. Yung baboy.
dito namin. Uy! Uy! Lumapit ka sa camera yung isa. Oh my gosh. Sin mo ang takbo ng panahon. Imbas. Wow. Muling magyod. Lapit na lapit. Cute sila kaadyo eh. Yan guys, lilinisin ko muna ito. Ay! Ay! Naga! Ay! Basta ang ko. Ang bataw na naramdaman. Bakit ganito? Ako'y natatarita at kinakabahan sa tuwing sa aking harapan. Guys, tapos na akong maglawag ng baboy. Ito yung kapatid ko. So guys, Nanapagkas. Huwag kang maingay. So, ayun guys. O, tingnan niyo yung mga baboy natin. Namin pala. Charot. usapan natin. So guys, mayroon si Ate Logus kay. Kadali mag siya guys. So yan guys, na yan. Nandito ko ako sa lamingan, Nakita niyo yung baktin, mga baktin. Ang gigukod ganyan. Anong dumaga nila, Ang tala talaga. So ayan guys, nandito tayo. Ito yung lamingan namin. Ito yung fish pan. Tapos dito yung namin, yung anay. Yung anay yung nanganganak. May tub kami dito. Dito kami kukuha ng tubig. Pag ilalagay namin, ibubuhos namin sa may dumi. Dumi ng baboy. So ayan guys. Ayun yung baboy namin. So ganun lang guys yung mga paraan namin dito sa aming probinsya na paglahog ng baboy. So, ganun lang. So, sana may natutunan kayo at na-miss kayo sa aking ginagawa na kagaguhan. Wow. So, yun guys, kita nyo yan. So, thank you for watching my video and see you again in my next upload. And don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye.